na mag-apply kung mag-golden wedding anniversary paglaog ang 2024. Yung kasal, hindi yung Oo. nagsasama lang. Dapat Dapat legal. may kasal. Dapat may kasamyento. Oho. Tango yan, alanganin na mag-apply. Dapat tapos na sa 2023. Oo. So 2024 na sana. 2024 dahil na makahabol pala. Dahil natalanganin. Pero, tama mo yan. Sa ordinance. Ano ba, nag-50 sinda ngunyan na taon na nag-iibanan na kasal sa pigya laog kang iniro o kung maski ngunyan mag-file na. Aha. Tanganin Pero, na mapakinabangan. Piraman da. Gismil. Ay, 10,000 Gismil. kada magagom. Ang incentivos tigdi sa probinsya. Sa probinsya may counterpart. Actually, existing na ini Okay. na ordinansa pala na ini sa probinsya na 10,000. Okay. Pero sa Piodoran, Aha. 5,000 man sana. 5,000 sa Pidoran. Pwede na ang pangpakasal giraray. Oh, Renewal of vows. Aha. Di ba? Kikasal giraray. Ano mga abay na yung magayon mga- ang pagilang mga abay na sumanga kung apo. Magkwapo. May nailing na ko kayo ni. Magayon, noon magmahon. Okay. Tayo na probaran pa sana kan sa kuni ang panalawigan kasuhapon an ordinansa kan Piodoran na ang mga mag-golden wedding anniversary applicable ini next year na Aha. tatawanin 5,000 pesos kan Aha. munisipyo. Ayun. Okay. Yan, presenter na yan ni board member Attorney Melissa Badesar Medilla pagkatapos sindang pig-review sa Committee on Laws dahil mandang problema. Legal man ang ordinansa dahil makinailing na diferensya unless na dahil pundo. Pero dapat may pundo may ordinansa na nga ni na-approve na sa municipal level Iyo, sa Piodoran. Siyempre, kung mabusol pa sa nakayan, igwa na mga for public hearing. Pero Aha. nang iapot ka, so budget department, budget. Aha. May budget ba tayo para dyan? Taday man makalusot basta-basta. So, ordinansa kung dahil budget. Correct. Aha. So, ang assumption gani na May pundo. may pundo na. Ayun, nakasabay na sa 2024 appropriations tinda. Aha, sa Piodoran iyan. Kung napasa. Basta niya, sa okay na. Ito, hindi tayo man kan mapasar ang sarong lokal na gobyerno kung dainin pundong siguradong makukuha. Aha. Sa primero pa sa ng lockdown, kung wala talaga yan, kunya na yan, kikarati na yan. Aha. Dina-review na, Basta, kansang kunian, approve na. approve na sa Sanggunian Very Panalawigan, suhali sa Piodoran. Sabi ka na ordinansa. sabi ka ni Don, very good. 5,000. 5,000 iyan. Sa Piodoran. Okay. Kung sa provincial level naman, igwa na pala ki-existidong ordinansa ka ni, Okay. 10,000 10,000. Saan Ang ma-apply yan? regalo. Saan ma-apply sa PSWD? mag-inquire sa Office of the Governor. Tayo refer Office of the sinda kon sa ina opisina. Ayun. Pero parang DSWD yata yan. O PSWD. Provincial Social Welfare Development Office yan. Kay, sino nga niya dyan? Ma'am... Hindi ko sure. Hindi ko sure kung naliyawan ko. Nasa Purgandila dyan. Okay, sige. Basta ini pala na sa provincial level, yun sa programang May Forever sa Albay. Ano nangyari yan eh? Ayos pa na no? May forever sa Albay. Albay. Sisay na naman ang pundaranggaan. Iyon yung sabi ni Vice Governor Glenda Ongbonga kasuhapon na ano palang kayan, May Forever sa Albay. Garipig adapt sa Piodoran. So, scheme, so mga provisiones, ordinansa na yan, digdi sa provincial level. Kaya, okay man, sa Sangguniang Palawigan, dahil problema yan, nakalusot na. The more the merrier. Yan. Makatabang lamang sa pagpakasal giraray. May Forever sa Albay. Yan pala ng programa digdi sa probinsya na pigo-promote. Sa administrasyon ni Gobernador Attorney Grex Lagman, dangan ka Sangguniang Palawigan, sa pamamayon ni Vice Governor Glenda Ongbonggao. Ano sabi sa mukha, hindi magpara-iriwal. Ang babae ay minamahal, kinakarinyo at hindi kailanman sinasaktan. At pag sinaktan mo yan, ang kalaban mo si Board Member Eva Ribaya. Correct. Committee on Women and Children. Yan. Magilivanan ng dayupot. Tanganing manatok pirmi. Dapat ang mga
kababaihan, pinapadaba. Sabi yan ni board member Dante Arandia. Batan sabi, pag ang lalaki na nag-iedad na, 60 anyos pataas, binabuot da. Dito pa man abot. Pero ang babae da, pag binayad ng arog kayan, nagiging girira. Ay, sasanay. Kaya kay po nga labang pasinsa ni Mister. Yan. Basta adapt na rin sa May Forever Salbay. Very good. Yan. Sa Piodoran, 5,000. Sa probinsya, 10,000. Kaya paglawgan 2024, kung mag-Golden Wedding Anniversary kamo, may pasakatan na. I-apply tulo sa probinsya. Sa kanya sa Piodoran. Makarugon man ng ibang LGU. Dapat man arugan. Tangani na sana all. May konselo lamang ang magagawa. Correct. Saka ma-inspirar sa iba na maghaloy. Golden Wedding. Golden Wedding. Pira na pare. Ako? Pira na. Lambas naman ako sa silver. Ay, dali na. Pwede na pare. Mga butong naman na yan, mga golden wedding na yan. Abot pa yan. Iyan ang mga estratura mong iyan na pangkatawang pangromansa. Abot yan. Pero kung arog ka mo yan, libunyi na si Ganda Kula. Ay, nako. Monitored firme. Si Bunjing, pero na yun na, Jeng, ano eh. Dahil kipa ni si Bunjing, imanage na lang kimaray iyan sa tabang ni Doc Chris. Solve na yan. Okay. Anyway, sabi, partner, yan ang informasyon. Digdigiraray sa Albay District, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Mga tugang partner Alarmario, yan, may forever sa Albay. Mayroong 10,000 palang allocated para sa mga naka-50 taon na kasal, mga tugang ng legal, mga anibersaryo ng 50, may 10,000 pesos na allocated po ang provincial government. In the same manner, duman po sa sangguniang sa munisipyo, Campioduran, may pinasar na municipal ordinance na nagtatao man ng 5,000 pesos duman sa mga naka-50 taon ng kasal na nag-iibanan. Naka-50 golden anniversary. Mga next year na da po yata. Pipasar pa man sa nangunyan mga tugay ang kansangguniyang panlalawigan for review. So may mga publication pa man yan. At saka sigurado kayo may pundo yan next year. Okay? So very good. Very good. Dumang kita kay Jimmy na salita sa muya pong Chief of Reporters, Field Commander Chief Jim, please come in, Jim. Yes, Director, maray na aga sa mga dagdag niya itong bareta. Dilapidated na ang Provincial Sports Complex Grandstand. Pangyari, ano? Sa Banwaan kan ginubata na makukuha sa Barangay San Francisco. Hiling niya to grandstand bagay ni may naroon mo ang likod na parte may mga salming. Para sa nan salming. Ay pangyari, no. So mga abang sa grandstand na mga kabilya na puldot baga pabamar. Intention na may abang init ako ni guanin expansion garo kan grandstand di guan tutugudan. Naning may tutugudan. Dahil na magtiktik. Pinaralod na, pinurutol na. Ay pinapisar. Dinarasagan siya. Minimum so pintuan baga, tik-tik-tik. Ano yan? Daing gwardiya dyan, Chief Jim? Wala man gayot kibantay, kaya pinag-follow up niya to. Iyan, sa dire, ang provincial government? Pinagibo, sa provincial government bagay ni. Yes. Question, taka nag-follow up kita kay Provincial Engineer Dante Baclao. Kung sa katuyuan niya to na maraman kung sisay na nagmamantinil kayo. Bako naman palang probinsya. Sisay na dadeped? Dahil, LGU ginubatan na. Itaw na sa LGU ginubatan kay Mayor Chino? Arugo niya itong ginibo ni Mayor Nando? Ikuha na niya ito kifala, ko na ng plano kay ni. Dakula ba yan? Dakula? Ay, wason. Kumbaga, arugo niya itong ginibo naman ni Tay Nando sa yan? Sa Ligaw? Mantinero na malinig. Pagkatapos, sa mga pasilidad digdi, dahil magkaderestroso. Magayon man ang patakaran duman ni, ni Mayor Nando. Bako ito for public use. Bako, for intention, for purposes lang ito para sa sports. Mapaisisin na sa lokal na gobyerno para magamiton ito. Tama yan, tanganing mapurtiran ta. Rabi rice.
Kabirais. Di sana dyan sa ginubatan, iyuman. Batan ilaw duman. Gariman sa naaldaw pagbanggi. Problema kaya dyan, baral da balda. Dahil man na perimeter fence ba yan, pagabot duman sa pasiring sa San Francisco. Bako, sitro sana. Lusot-lusot ang tao digdi. Ayan, papakaray-pakaray sa na ini, nalilinigan mga kaawutan digdi. Pag may karawat. May karawat. Pero pag dae, mangyari. Ano gibuan nila programa. Kung bako day kaya kan lokal na gobyerno, di maghanap ki ka-partner na private, garo na sa sports. Sa swimming pool digdi, dahil man nagagamit, pero matubigon. Bata Olympic size man yan na dyan. Size. Sayang kan. Magayon na na bagat na pinagparapatanuman bagay ni sa laog. Panahon ni dating na gobernador ba ito si Mayor Nando Gonzales. Pigparapatanuman iniki mga akasya. May limpoy-limpoy na kuta. Malimpoy, malanggayo na kan press comparos digdi kita dakulo na dagtaralubo na sa mga akasya. Question. Dahil man na nagmamantinir na ka na eh. Iyo, yan ang problema. Si Provincial Engineer Dante Baclao. Ang inubatan. Itinarap na sa kinubatan niya? Oo, siguro mga aloy na. Ano naman inidepend o probinsya? Ang ginubatan na nag-aapon. Ito na, medyo dilapidated na so kung para sa so mga salming, so mga abang no, purutol na. Purutol. May namin ko yan. Pero pag may aktibidad naman ang DepEd, para mag-iraray. halimbawa provincial meet, nagtabang kami, palinig ako kan mga kulduman. Fasilidad. Support na sa iyo. Suporta na lang. Kami mga iyan tabi, Aputuntakan si Mayor kung may memorandum of agreement na pinirman sinagayang kan provincial government. Actually, tabaga kung istoryahan sana. Sabot kung aram ini ni Mayor Chino, tabaguan, bago baga Kaya, Mayor Chino. Di kung igwaning memorandum of agreement, at least makaabot yan sa alkalde, tanganing magibuan ng programa. Tadangan, Provincial Sports Complex, ang nagmamantinir, munisipyo. Probinsya. Uminalimbutas sa wala. Dapat Municipal Sports Complex lugod na bago ng pangaranggaan. Pag nakakistudent si Mayor masabutan ta kay Mayor kung anong status talaga kayan. Tanganing masusugtan tama ta. Marami pero si provincial engineer na nagtaram na tinauna munisipyo na kaya lang baka kunyang baka kung verbal sana. Dagaro may narong dumagat to, pero hinagad yang kang ginubatan. Pero dahil ko masyado matandaan, garo panahon ni dating mayor si dahil ko na maintindihan anong tana lang susugon ta kung anong tama kan, tanganing masabutan ta. Sayang kan lugar. So pintuan pigilingan ko sa mga pintuan bagang piga kon may mga pakawat baga so pigsasarayan kan mga gamit sa sports. Gari pigluluway-luway pigtutuki. Dahil pa na inaloy so karawat pa sana dyan. Nagkapilang bulan pa sana so karawat bako. So sa mga salming digdi baga so window grills. Rupo na. Nako. Sayang kan mga pasilidad na ni may waso nutungan ni sa ligaw puwertehonon ginibeto une. Yung mo sa ligaw ginibong aldaw subanggi. Mo duman bumarabat ka ng piso o 5 pesos pwedeng makuha mo sa maawot. Mahanap mo pa. May maliwanag no. State of the art itong kunya na ito ni Kung Nando. Sana ka nag-design ka ito ali pa sa kaya ba may kagat sa Singapore na Iyo, sana day maapitaran kang puro palsok. Day. LED design ni ali sa Singapore. Taara mo ang LED kunyan niyan. Ang LED kunyan niyan delikadong maray sa puro palsok. Sana lang kung naka-off ka. Kung naka-off kaya lang kung nag-iilaw kaya gariyan mercury na pagpiro para sa papailawon man sa nagari may mga special event. May kawat yan. Very good. At least iguana ang ligaw na dakulang espasyo. Iguana. That can accommodate. Pero ito so kaya niyang accommodate kang bleacher duman. Basta
pwede na mag-host ng pangpalarong darakula. Lampas garo 10,000? Dahil ko na ako pera. Pero kung digdi sa ginubatan may budget man, mas pwerte ho nun nini. Madali pati, aranisa na, sinampo. May swimming pool. May swimming pool. May covered court na duman sa inutan. Iguanin basketbulan. Iguanin, soccer football. Tapos natatanawan bulkan. Yan. Tiho nun. Sayang. Mantilan sa nang kay Puan Didi. Ayan. Tudalon. Tibaad mga ka-istoreta sa aga sa ang hapot si Mayor Chino. Kung sisay makapaglinaw kayan lamang tanganing masabutan data. Sayang kan area. Makasayang. Although, pigagihan bagay ni kan plus dahil naman okay na, nakabalik na sa normal. Okay. So, yan maaran sa tayo mga dagdag na informasyon. Jimmy, nasalita di si GB News. Thank you very much, Jim. Abangan po ang follow-up natin kayan. Mga tugang sa mga local officials kang ginubatan. Asin sa iba pa po niya ito ng mga dapat na makaistorya manangod dyan. Sa status kayan po na Provincial Sports Complex. Nasabi, pinasa na da sa lokal na gobyerno. Ngunyan, dahil na nag-asikaso, dilapidated na para tirira na kan mga parabakal. So mga para pabakal sa junk shop, ginaralagari na sa mga itong oldot bagang mga bakal sa BIM, tanganing may masugpunan. Kuning kaso, ginaralagari na. So pinto dapat tutuki na. Abay, sayang kang pondo kang gobyerno. Asin sayang kang lugar na dakulang oportunidad para sa mga kababayan na atong mga jóvenes na makapag-ensayo. Diyan po sa iba-ibang sport events o sporting disciplines, mga tugang diyan po sa area. Sige po, we will be back. Istambay lang. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. P, pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor. Kulang sa sigla at performance? Nawawalan na ba ng gana? Iking-tot mo na yan! Ang bagong herbal dietary supplement for men. May sangkap na clavo, huasca at maca roots na malaki ang maitutulong sa pagpapanumbalik ng intimate life ninyong mag-asawa. Gawing kapanapanabik at mainit ang inyong pagsasama. Ibalik ang sigla at gana gamit ang King Tot Dietary Food Supplement for Men. Kung mahal mo, i-King Tot mo. Lam na. King Tot Capsule, Dietary Supplement for Men. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Hi, nandito na naman ang mga taga-NGCP na balak magputol ng mga sanga ng puno namin na dumidikit sa tore ng kuryente. Huwag ko kayang papasukin sa lupain namin. Nako, huwag ganyan pre, bawal yan. Tama ka dyan, Manong. Ayon sa RA 11361 o ang Anti-Obstruction of Power Lines Act, bawal harangin o tumangging magpapasok sa NGCP para kumpunahin ang mga tore at linya ng kuryente. Ang sinumang mapapatunayang lumabag sa batas ay maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 12 taon at pagmultahin ng 50,000 hanggang 200,000 piso. Huwag gawin ang bawal. I-report agad sa NGCP Tip Hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco!
Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagala ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi! How can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GV's Bishopy Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipigrekomendar ni Senador Chis Escudero sa Department of Migrant Workers o DMW asin sa Department of Foreign Affairs na magsulong ng prisoner exchange o prisoner swap sa mga nasyon na may Pilipinong nakakulong. Sigun kay Escudero, mas pabor asin mas makakatabang ang balyuhan kan mga preso sa mga nasyon na may nakapresong Pilipino dahil mas madadalaw sindakan sa indang mga pamilya. Sa prisoner swap, daigdi nasana sa nasyon, maserbikan sa indang sentensya asin makukulong ang mga overseas Filipino workers na nakasuhan sa ibang nasyon, katukal nin mga nationalities na nakukulong sa Pilipinas sa mga nasyon na may siring nakasunduan. Sinabi naman kan DMW sa pagi ni Senador JV Ejercito na iyuan nagdepensa sa indang budget na kaipuhan pag-adalan asin makipag-uron sinda sa DFA. Sa propeso naman ni Escudero, dai may sasabay sa prisoner swap ang mga tauhan na ang mga nahatulanin kagadanon sa ibang nasyon. Yan ang pangalan sa 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Nor Buyon. Pasarapin ang lutuin with Nor. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na
sa yes. Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Cali, Cali, Bobby Cali, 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 para sa perky ang mood. Cali, bubbly ang sarap. Cali, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, Bobby Cali, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enotong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Gusto na. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo. Yan, boss mo yan, tempos mo yan, bro. Pray until something happens, mga tugang.
40 days bago magpasko. Sa mga may lalabs. At saka sa mga wala. Hindi ko nununuan, Sir Alan Imperial. Kumusta dyan kay paring Dexter Madrigalejo? Yung mga matibay dyan tumugtog sa First District Engineering Office. Good morning po. At saka dyan sa office ni Sir Alan, sa Administrative Office. Good morning mga ma'am, mga sir. Thank you for always listening sa DCGB. Bueno, mga tugang naman po sa mga kababayan po natin. Diyan na hapon, siguradong magsusuro pa yung mga tugang sa mga ATM machine. Mas kira mo niyan to. And then, dyan sa mga mall, kung nakubra na, ay sa mga sales. Ano, Angel? Ha? May abiso mga tugang sa Department of Budget and Management na makakuanak kan mga kwalipikadong empleyado kan gobyerno. Ini so national government agencies po ini ha, piglilinaw ta bako ini sa local government ha. So sa national government agencies po ini makakuha na sa indang year-end bonus as in cash gift ngunyan aldaw November 15 figure release na itong 69.4 billion pesos sa kabilugan. Yan, pinayag po yan ni Secretary Amina Pangandaman. Basta man sa direktiba kang presidente siyempre, na sabi kang presidente ba ka nakaagi, na dapat daing mawalat, dapat maresibi gabos kan kwalipikadong government workers, as in makaresibi kan token na ito, na pigpahalig ang gobyerno dahil tabang ito na pigtao para sa giraray na pag-uswag o pagparambong kan ekonomiya. Okay? Ang sabi, mga tugang, kan DBM, at pagtaonin year-end bonus as in cash gift, garong pag-apresyar, pasalamat para sa government workers dahil sa indang pagtrabaho para sa publiko. Ni paano, Angel, so, sigsa ng tong hits? Kaya so, pakaisnaklay na nagbalik. Mga alas 3, babay na. Di ba? Ayan. Bagay duman sila pigagraduan sa performance-based bonus pag-arog sila kang patuwal-tuwal. Okay, ang sabi, mga tugang, base duman sa item 6.1 kan DBM Budget Circular, ang year-end bonus, equivalent po yan sa sarong bulan na basic pay sagkod October 31. Tapos may 5,000 na cash gift na itatao sa kwalipikadong government worker. Yan po yan ha. Mantang, so sabi public servants na uminabot sana sa 4 na bulan ang serbisyo upon January hanggang October 31, ngunyang pong taon, makakaresibi maning year-end bonus as in cash gift. Sa national government agencies, nagtagama po ang DBM ng 45.3 billion pesos para sa year-end bonus kan mga civilian personnel as in 15.2 billion para sa military and uniform personnel. Okay? So, may pigdagama man mga tugang na 8.9 billion para sa cash gift kan 1.7 million na civilian as in military and uniform personnel. O yan tabi, ha? So mga nagtatrabaho sa gobyerno, maestra, mga engineer, so mga rank and file na regular, o yan po tabi yan mga tugang hang sa indong marayrahay na abiso. Aram mo, pag maarog yan, ipigumantay ko kayo ni si Sir Baga, si principal na Nice Espinosa, si Ismail, basta ini nag-post na si amigo, sureball na. Di ba? Hello kay Kuya King Reynaldo. Yan, good morning iya partner Mar. Listening from Pangkiluhan. God bless you partner Mar. Yan. Siring man, si Bing Bores, mauran sa malilipot, may log po sa school sa Tabaco. Salamat. Dahil man po tabi ng suspension sa Tabaco City. Bing. Mauran dyan kasubago kayang 9:30. May pigpaluwas na rainfall advisory ang Pag-asa na masakop dyan sa may parte ng Kamsur and portions of Albay. O kaya, yan kamo dyan harani sa Kamsur. Kaya po yan, may mga pag-uurang po dyan sa Saindubong area.
Iya, pero mapundo man sana yan. Ang mga 1 to 2 hours ang mga arog ba na mga advisory, mga tugang kang mga 2 oras, 3 hanggang 3 oras pinaka-maximum. Iya po, yan, ang mga dugang nyato ng mga impormasyones para po duman sa mga kababayan ta. And congratulations po duman sa mga nanggarana na SK chairman, mga tugang sa primero, segundo as in tercero distrito kan Albay, na sinda po ang marepresentar bilang ex officio member kan sangguniang bayan o sangguniang panglungsod concern. Diba? So, sa first district, congratulations po kay Tiwi, kay Honorable Ozil Don si Padua. Sa Malinaw, Honorable Mark Angelo Carpina. Tabaco City, so na-interview ni Papa P. Kasubago, si Honorable Vince Bien. Malilipot, Honorable Christian B. Balingbing. Sa Bakakay, Honorable Kobe L. Macabenta. At sa Santo Domingo, si Honorable Crisel Banzali Mandane. Ayan. Sa second district, ang nanggana po tabi, mga tugang, si Legazpi City, sa Legazpi, Honorable James Nicolas Garbin. Rapu-Rapo, Honorable Jason Maniago. Manito, Honorable Rica Balbalosa. Daraga, Honorable Sofia Lane A. Baldo. Kamalig, Honorable Carlos Matthew C. Gamboa. Okay? Sa third district, sa Ginubatan, Honorable Kate Jan Pacardo. Hubilyar, Honorable Iris Marie Kadag. Sa Ligao, Honorable Aubrey Paino. Piduran, Honorable Draven Cedric L. Apuli. Sa UAS, Honorable Kyle Escalada. Mantang dyan po sa Libon, Honorable Iya Vehelica Lived. Ayan. Iba man apelyido kayo niya. Manapos talaga kayo niya, mabasa mo live. Honorable Iya Vehelica Lived. Sa Pulangi, Honorable Rachel Allen Florin. Ayan. Okay? Sige po tabi, Bing, ingat sana sa mga batit, mga ireskwela da tabi. Okay? O yan, si duman po sa mga kababayan ta, ingat sana pirmi, magdaraning pamandong ta, di pa pong kasiguruhan sa tuya pong panahon. No? Okay, sana kaya yung bagyo? Sana kaya si, ano yan, si itong low pressure area, hello. Good morning kay Ma'am Karen Altabano. Nagdadangog sinda dyan po sa Bio High School habang nakadungdung sa mga pamilya. Check tulos. Check tulos, Ma'am Karen. Alright. Okay. Thunderstorm kanina, no? 9:30. Ayan, okay. Duman po sa mga tagbantambay ta. Mag-abangan ta po ang mga development po kayan, tapi gubantayan mo po yan kapag ang kinagayon naman yan bibantayan na po ninda yan bibantayan na tangani po na makapreparar yan ang abiso bako na para matakot ka mo kundi para aram nindo ko anong digibuho nindo. Kaya baga sa mga local DRRMO padagos po iyan na sa indaman na pagpapasabot sa mga kababayan ta kung anong mga hazard na pigahampang, anong mga available, yung mga nyaon dyan na mga hazard na pwedeng makaapektar mga tugang sa tuya na pagbuhay-buhay na kung dahil maariglar kimaray, pwedeng umabot sa disaster. Diba? Okay, so share line, mga tugang ang nakaka-apektar sa tuya, digdi po sa area ta, and then, ano pa, okay, share line. Iya po yan, ang mga naka-apektar. Alright, kabeno, teka muna, may dugan tayong istorya, ali po niya sa luwas. Kanina pa pala nakatambay si Ans Galero. 20 minutes makalipas mga alas 11. Ans, please kami na, Ans. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag niyatong bareta, dahil pa natatapos ang unyan ang clearing operation na pigigibo kan DPWH 2nd District Engineering Office
asin man kan task force kalinigan asin kayusan digdiyan sa may kanto kan City Health Office manungod nga ni sa kasubagong na i-report niya to na bumilag sa kriminang pahog ining ining dakulang kahoy kan asa. Mga oras na ini talagang nagbi-build up ang traffic ko sa kahalabaan kan Rizal Street dyan sa may kantong iyan pasisiring sa may Divine World College talagang yaraon ang mga heavy equipment kan DPWH Second District Engineering Office para tuwangan na ang LGU Legazpi na tarangkason ang mga sarangkay ni. Sa ngunyan, sumanga-sanga tabi Sir Mar nagatarangkas na sa gilid kan tinampo and ining nakabalandra kasubagong pagkaaga pero ining dakulao na yung lawas mismo. Sulawas yung trunk. mismong nabuwal. Di pa ito basta-bastang naalit. Ano yan? Kaya mong kuguson o dahi? Dahil lamang. Mga pirang arog sa imo ang magkarabitan. Dahil pa kaya. Kaya, dahil bang nagdiyan lamang na taga-DNR nga to scale kung halimbawa kanya nababasa yan dyan sa urat baga kapag chininso mo yan so mga urat dyan na pala circle o dyan na nababasa ninda kung pirang taon na yan. Yung ani. Yan, mamanse, padala yung tabi, naman tamaraman may kung pirang taon na yan, century old na ba yan? At saka ano ang kausa, bakit bumagsak ang puno ng akasya? Kasabag nga ni Sir Mar, yaon na nagbisita man dyan nagmonitor man sa lugar si CDR Remowed, Milad Asur, saro ini, sabi nga ni Nindan, makamundo man inita, saro ini sa mga nagtataong shade, and protection sa, kumbaga, pag may kalamidad, pag may init, nakakatabang inis ito yung palibot, pero ito na nga ni, dahil man, maringay, tali kami natumban kitong kawit kasubago, dahil pamaharaman ko na talaga naging kausakan pagka-rapaw gini. Mabalidita kung totoo na dahil sa ihi. Sige baga. Di ba kasi, ano yan, paano may naging factor ba yung padagos sa pag-uraning sigida? Buon banggi hapon hanggang alas 2 ng maaga para marumpag yan? Posible. Dapat masabutan niya, ma-analyze yan ni na Ma'am Ladi. What? Anong nangyari? Hindi naman piling tanungin yung puno. Hindi ba tumasimbag? Pero igasin na kayo ng mga paagi, including kang DNR, kung para mahiling, nagagadana sa irarum, so and what causes, di ba? Para dahil na ma-outro sa masunod. Nagpo-post ng danger yan eh. Di ba? Akasya pati ba karaw-karaw na kao yan? Guna ko nga ni kung ano itong naghihirok kasubago nga matumba na pala handa kulaon. Ako kayang perming nabibiktima kang kaito kang na-assign po sa Cam Norte. Ito. Primerong balbalan ako, kahoy na natakdag susanga na alang na. Paspas pati ako duman sa Laogang Bicol National Park. Maray nga nita. May adal-adal mangitan sa pagmotor dahil man ako nalituang. So yung kiniwa, so tricycle na radar ako, Isus Mariusip, tanabaldas wato. Yan ang mga unexpected ay mo na naaraman eh. Kaya dapat regular ang paggiling kaya kulang kahoy na yan. Kung kumusta ng kamurugtakan. Bagay pang iasikaso tapag maparos-paros nga alian ta na. No kaya naman kung may na-disquid. Kaya kita minakarapag-kapag. Dapat maging proactive kita. Nagpo-post ng danger na yan, nga Dracula na century old na yan, natural, maluya naman talagaan. Actually nga, ibigiling ko sa post ka sa bago ang CDRR mo, ang description ng dinindaligdi, century old na ay centennial tree. Di ba centennial? Di sang gatos? Paano nila nasabing centennial na yan? Yan ang piga-aram taman nyo yan. Yan ang dapat na masabutan kang banwaan. Ang banwaan ay nagtatanong. Ilang taong gulang na ba? Ilang taong gulang na yung kahoy na natumba? Pigiling-iling ko nga kang pag-agimi naman ko niyan, si Sir Andy Marbel, sibot-sibot naman, bata salit-salit, tigkumpara ko naman sa kahoy. Ang pandua, ano nang mangyayari dyan sa kahoy na yan? Saan yan dadalhin? Yan ba isusuran din sa DNR o sa city na? Pwede. O sa nagputol na? Yan mga dapat ang aramon. May prosedimento eh. Dakol pa yun nga yan. Yan. Pero ang priority mo yan kan DPWH, kan task force, magkarali ko ng kulpihan traffic kaso bago ligdi sa area ini.
At nakabalandra nga ni sa lane pasiring dyan sa ibang portion kan Legazpi District. Ayun, okay. Say, Pero Sir Mark. pasalamat sana, tadaing na disquido. Oh, kaya lang may nadanyaran na auto sa Pedicaba. Piloso auto, di ano yan, Centennial Tree na natumba. Rinapado ang duwang bikulo. Ronot. Marinas na nga, walang nadanyaran na tao. Tamata, pag Sir Mar, may nagtarambay na dyan, nagpipirila na for Correct. City Health Office. Paswerte sa nang wala manin, kumbaga na, irido kung ano pa man. Marina lang tada ako nag-agi dumang kasubago. Safe ka. Naghanap ko tago ki LPG kasubagong madaling araw. Oo. Marina tada ako nag-agi dumang ako sa ibong nag-agi. Tama yan. Pwedeng parareho kita nila Kuya Boy nagkakirig-kirig. Okay, sige. So yung dami Sir Mar, ano yung informasyon para di sa lawas. Kaya ba si Boy, Hans Galero, DCGP. Thank you very much, Hans and Boy. Yan po mga tugang development o updates pa o padagos ang paghali kan DPWH, kan Menro, kan Sagip Kalikasan at Kalinisan, sabay kang kang Sidararimo, baga tugang para mahali na po sa kahoy na buminagsak. Sabi yan, dapat maaraman kung ano naging kausa. Tabaka may mga siring pag mga kahoy na niya o niya nakatirindog sa toya pong palibot, piga-aragi agihan ta, makapasiguro kita. Di ba? Ano ito? Totoo ito na dahil sa pag-ihi. Na acidic bagang ihi, napiktaran sa puno ng akasya. Di ba? Nalapa sa irarom. O di ba? O baka may tubig nang nagsisiim naman sa irarom, kaya luminuya. Yung mga faktos po na dapat na aramon, nga hindi maotro sa iba. Di ba? At pirmi yan na dapat kita, mga tugang antisipado ta. Tayo bagaman ang purpose ko nga ta, may mga city or municipal disaster risk management office kita, bako na mahiro sa nakita kung may bagyo. Kung di gabos na klase po ning hazard na niya o dyan nakapalibot na pwedeng maging disaster. Pagday po na tawan ng atensyon, mga itong dapat na gigbuan ng aksyon. Di ba? Okay, so nadadali salamaton po sa pag-aksyon na mahali man tulos po yan, tanganing makabelo man ang pagdaralagan dyan. Sigurado ko, may apektado na naman so mga kuryente dyan. Buda so mga telcos dyan. Di ba? Ayan. Ano daw nangyari na adi? Di akong kasimbagan talaga duman sa duwang poste, nanyaon yun sa tao kamay 7-Eleven, mga tungan, sampang ka-mariners. Bata matatapos sa tinampo. Kantong-kanto ng gad. Pagkurbado mo, mataraka ka, yun ang gad so duwang poste, tapos balit pang tulo, tagaro igwan ng tubo, napaitaas garo pang street light dito, nadakulang tubo, mga di 4, baka pwedeng itarili na po nindo yan. Ang purpose kaya yan pinahiwas, sinagad na pahiwason yan, nagagad nin diit na lote, dyan po sa LTO, on the condition na isulit sa kudal, nangyari na. And then siniminto na mga tugang sa tinampo, kung di na makaabante sa sa kanto, may duwang poste. Dati nahiling ko ito, mga 4 metros, ngunyan sinugpunan, mga 2 metros na sana. Na, hiling-hiling mo na agad, iyo ang natatada. We have never learned, adi. Dahil na tayo natutok ang mga inot na giniribo ka mga widening na yan. Ngunyan, yan na, mga tugang, nakabalandra na. Diba? Sana mahali na tabi. Alikaw, kamuna naman. Flavor of the week, kamungon yan. Pagkatapos mga telco, diba? Ito may espasyo pa manggaro duman sa ibong na parte. Taso duman nga ni sa dulo bagang so pasiring duman sa may boulevard. Ansarong posti ka ito, nakalaog duman sa laog mismo kang kang LTO compound. O baka pwedeng pakiurunan na itong sarong duwang posti dyan, ilaog man nito duman sa laog kang LTO compound. Baka may patanganing dahil makaulang dyan sa tinamputa sayang. As in ma-implementar na so traffic scheme na makakapagpagian kan volume kan traffic mga tugang dyan sampang kan UST pagkatapos dyan po sa regional center site palaog may alternatibo ng luluwasan o sa mga taga first district pwede nang magwala duman instead na dyan ka pa makipagpatintiro mga tugang sa busy traffic dyan sa may regional center site entrance pwede na garo duman pwede na magsabatan dakula na ang tinampo
Dahil magparatururog sa pansitan. Mga araw ganing mga panahon, dapat pero minsan nakitang makaskas ang hilo ta. Grabe ang kaskas kang panahon. Yung ko naman pizza kinsinang ngunyan. Iyo, ini ang pinakamaugmang aldaw, mga tugang kan, mga misis. Oras na to, 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Nor Buyon. Pasarapin ang lutuin with Nor. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Thunderbird Electrogen. Depensa sa anumang panahon. Tando Eye Light. Gaan nang may kasama. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Yum Yum. Ang choice ng barkada ko. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, ni maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugpos, harmonia, ipagtinarabangan niyan mga Libongenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares. Magpapadagos niyan kiyang serbisyong may malasakit sa Libongenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc,
zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with James Coffee Mix Twin Pack. Sa James Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Ito po si Coco Martin at ang bilin ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right leg. Hanapin ang check ng right leg. Pag may check, that's right leg. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang balik po kita digdi sa programa ngunyang po na pagkaaga sa Aramon Yato ngunyang pong Miyerkules. Good morning po. O yung mga barangay officials dyan sa First District, mga elehido as in re-elected, igwa ka mong o-taking saga. Abudan ta raw si Mayor June diyan po sa Santo Domingo, garo gadyang gigibuon so o-taking saga. Mayor John, good morning. Yes, good morning, sir. Apo, Mayor John, garo dyan ang venue sa Indukan off-taking kan mga elected as in re-elected barangay official sa First District? Yes po, Sir Mark. Bali po, napili po sa magayuntang lugar, no? Magayon pong Banwaan kan Santo Domingo di sa First District na i-hold so sa tuya pong mass o-taking. Dako lang orgulyo po na kita po natiwalaan na mag-host po kaining event na ini. Ayun, sisay po tabi administrating officer apera sa imo? Bali po, I was told that Congressman Saldico of Bicol and Congressman Joey Salceda will be coming over to probably, of course, to administer the oath. So dakulaong pong onra na ini pong mga matitibay asin po mahihigos na pong mga leaders na makapagdidi po sa Santo Domingo asin po ma-administer po ang oath sa tuya pong mananggarana. So we're expecting po, Sir Mar, na sinda po mag-abot sa Opo. aga.
sa panig po kan DILG, may maabot po tabi? Well, I was told by Ma'am MC yesterday that probably po we're expecting also the provincial director to grace us with his presence. So we are actually, Sir Mar, as of now, nasa final touches na po kita kang planning. Ayaw po sindang yun sa liga. Pig-design na po. So rerouting at the same time, we will probably consider suspending the classes po sa part ng Central School, no? Kasi medyo talaga po we're gonna close the main highway po dito sa sentro kang Santo Domingo, probably some part of San Vicente. And also we're trying to also arrange the peace and order, the security po, tangani pong direktang problema. So we are doing everything po na ma-arrange po ini. So bali po, Sir Mar, expected po na talagang dadagsaong kita po tomorrow. Kabus pong banwaan kang probinsya. Kang first district po kang Albay. Bali po, maabot po rin sa tuya pong banwaan. Dakulang Santo Domingo, Bagakay, Malilipo, Tabaco, Malinaw, NTV. Okay, ding. Sa bagay, yung grupo tabi, Mayor Jun, sa Kabalikat Civicom, nagpe-prepare sinda para makapag-assist sa traffic tabi. Ay, very good. Aram mo po, ever since ang Kabalikat talaga, di pabayaan si Mayor Jun Agua. So, talagang we're very grateful po sa tuyang Kabalikat. And of course, sabi sa nangani po, because po nagkauga na pong dry run po ang nakaagi pong mga simana, nagpapat po mas outtaking po duman sa 2nd District baga po sa part ng Embarcadero. So nagtingin na po ninta sa medyo po na dapat prepararan. So whatever po nangyari duman sa 2nd Distrito, iyan po papakarayon talaga po sa 1st Distrito po, lalo na po sa Santo Domingo. Tangan po magayong po ang pagsumpa ninda po kay Congressman Daldi and kay Congressman Joey, magayon po ang pagsumpa nila. Mayor June, mensahe po nindo sa mga gabos na elihidong opisyal, as in elected barangay officials, gabos bako lang Santo Domingo, kundi sa bilog ng distrito po, tabi ka na yung First District, go ahead tabi. Yes, sa sakuya pong mga kaymanwa, lalo na po sa Santo Domingo and of course sa Primer Distrito, welcome po to Santo Domingo tomorrow and we are very much excited to accommodate you sa magayon na banwaan kan Santo Domingo. Rest assured that everything will be prepared. Tangani po magayon po mag-stay dito sa Santo Domingo. And of course, I would like to congratulate sa gabos pong winners kang recently conducted pong SK and barangay election na nahiling ta po lalo na sa Santo Domingo na matuninong, wala po karibukan, wala pong nakulugan, na tarawat sa napo yung mga magkabarangay, magkaimanwa. And salamat po. So sa SK po na Federation, SK Federation yesterday. Tapos I would like to personally congratulate SK Chairman Crisel Mandane for winning a landslide po sa satuya pong election, no? Congratulations to her, to sa mga SK Kagawad for finishing up also the mandatory training. Sa sakuya pong mga kaymanwa po, tapos ng eleksyon, balik na po kita sa trabaho. Sana po tinaawan po mandato ang mga nanggarana dyan po sa sindong barangay, tiwalaan tayan, asin po tawan ta po pagkakataon na magserbi po sa sindong barangay. Yes, sir. Salamat po. And, I'll see you tomorrow. Smart. Everything's well and that ends well. Siguradong maugmampas kung Dumingin nyo, Mayor John? Yes po, Pastor Dumingin. That will be our theme po this coming lighting ceremony sa December, Paskong Pinoy. Of course, I will be seeing of course you, Sir Mar, and of course DCGB for always being our partner during the lighting ceremony. Asahan ko po sa inyong presensya, and of course, everybody's welcome to witness the lighting ceremony po, Sir Mar. Yes po. Mayor June, good morning po and God bless po always. Mabuhay and more power po sa inyo po, Sir Mark. Thank you. Mga tugang Mayor June Aguans kan Santo Domingo Albay, in connection po kaya na mass oath-taking ceremony tomorrow kan bagong elected and elected barangay officials o SK officials, barangay and SK officials po, ini kabus-kabus na. First District of the Province of Albay. November 16, 8 a.m. diyan po sa Potenciano Gregorio Recreational and Cultural Center sa Santo Domingo, Albay. So 8 o'clock may registration, may misa at 9 o'clock with day panahalag dito sa padi. Then prayer and Philippine National Anthem.
And then may oath taking, may welcome remarks, siyempre si Mayor June. Tapos may mensahe na ipapaabot si Congressman Raul Angelo Gil Bungalon, Representative ako Bicol Party List. And closing statement si Congressman Joey Sarte Salceda, Representative 2nd District of Albay, and then may photo of Pusinda. Okay, so yan po tabi ang satuya ng mga information para po dyan sa mass oath-taking ceremony dyan po sa Santo Domingo, Albay. Kan mga nanggaranang kapitan, konsihal sa barangay, siringman, mga SK officials sa Banuang kan Santo Domingo, Bakakay, Malilipo, Tabaco, Malinaw, NTV. Okay, so see you mga tugang sa aga. Mahabol kita duman pakatapos kan ang hapot. Mga pag-iriba tabi sa kabalikat Cibicom, kung kailangan nating mag-2-5 o mag-meeting mamayang gabi, ay gawin natin para makapag-deploy ng tao dahil nakulang volume po ini ng mga lunadan, asin mga tao na mapasiring dyan. So we have to coordinate with the PNP at saka sa Municipal Disaster Risk Management Office at saka sa opisina ni Municipal Planning Development Officer Sir Ed Balidoy para sa deployment kan tao. Tabangan na po ini, sarong dakula pong okasyon ini para po sa orgulyo man kan mga taga Santo Domingo. Iya po, mga tugang, yan ang satuyang mga development dyan po sa Pigaan Tabayan ta, mga tugang na mga activities, development, matapos na magsurumpa, matapos na manggarana, maproklamar, masurumpa na po sinda. And then ultimately, pagkatapos na dahil na po sinda ning mga kakulangan duman sa pighagad na requisitos, they can assume office, di ba? They can assume office anytime. So, maduman si Dr. Ray Cáceres, si Director Ray Cáceres, kang DILG Provincial Office of Albay, base po duman sa Rosinda sa administering officer, para po dyan sa aktibidad na yan. Happy birthday kay Kapitan Eric Simbrizuela. Kapitan, birthday mo pala ngunya na di. Kumusta, Papa Naldo? Cambias Beach Resort. Ayos? Nailing ko si Naldo. Ayan, Daman po sa mga kababayan ta, mag-ingat manggiraray, lalo na sa mga senior citizens. So ito may paalala na naman, yung pong Department of Health sa giraray na inutro, as in tinawanin doon sa mga seniors ang pangapuda na magpabakuna dapo kita. Lalo na so anti-pneumonia. Ako tapos ako kan anti-flu. Sir MJ, may available ka ba dyan na anti-pneumonia? 5 years ang anti-pneumonia na 5 years, mahal yan eh. Libre man sa nang pigdatokan DOH, magpatulok na kita. Di ba? At least, anbintay kung may bakuna ka, takong tamaan ka man, di ka magulpi, di ka malagarto. Kung may sintomas man, minor sa na mga sintomas. Di ka maabot naman sa posibleng ma-hospital ka. Iya po. Tsaka bago man yung titudukan, di ka mo mag-utik, kanisto rin nindo, tangani na ma-administer kimaray. Di ba? Nangani po na okay. Di ba? Ang sabi nga ni, minapatudok ng kotakunal kang pagpatudok ko bagay dyan sa dap kang anti-flu. Kaya ko piling isabay mo na sa anti-pneumonia. Actually nga sir, pwede man ko taang nga ko di pasiguruhon ta. Palapos ng taon na kinagkapir ang iyang mga simana. Tapos, timbiran ta ka naman. Tudukan ta ka naman. Ayos bagay. Ayos man si Sir MG Tria. Sa muya pong pag-iriba sa Kabalikat Cibicom 430 sa Rumbangi Base Chapter. Ang call sign niya 43047. Ang puging-puging Zin MG. Yeah, di ba? Pelasan na si Zin si MG. May Zumba session siya every morning dyan po Santo Domingo. O magdyan na lang kamo sa gym. Kaya dyan pirmi, kada Sabado. Yan ang tita o mandididikar man na oras ni Sir MG. Hindi ko lang siyang mga kabagang dyan na nag-zumba. Ikaw nga, sir, noring ka. Ako mga noring. Day na napapagkasya kang panahon ta. At mga bagay-bagay na gusto tamang gibuhon pero di ko magawa. Di ba? Araw ganyan. Garoon na naman kita so higwang isling. Ayan, sana pagbaba akong 12:30, Angel, mahawakan ko pa yung siling niya doon ng motorsiklo para makauwi ako. Dapat pala na ko tinang kasi tunal so pigka kaagbaganal dyan sa silinyador.
May pigkakaagyan na ano na maski day mo pugulon, maiiro mo siya. Tinanggal ko eh. Tanang kaulang. Ito pala ang pang-convenience sa kuya. Dapat pala na ito inali. Ha? Alright. Okay, ding. Ano pa? Papa Mar, baka pwede tanong mo sa DOH kung kailan marirelease yung aming benepisyo durante pa ng COVID. Mga ambulance driver kami. Nangyari. Parang pa ba nito? Ang aram ko na-release na, pero ang sabi kan DBM kayang nakaagi, ang natawa na daw, sa mga taga-DOH, sa mga nasa rural health unit, na mga driver, yung mga nurse, yung mga nagtarabang, mga tugang para sa malibyanong pagtatransportar, kan mga kan mga pasyente na suspected o tinamaan ng COVID-19 kan durante kang kakusugan 2021 pa day pa Donald ano daw nangyari di garapig tingi-tingi sana matabangan ini kan sa tuyang mga namumuno ta kairak man itinaya nila sa indang buhay man baga sa peligro doon mo yan yaon sinakaibahan ng pasyente sa Laugang Bicolo di ba? Pagkatapos pagabot kang oras, ang tinarawan sa nasa national government agencies, pareho man nagpagal, minsan nga, mas grabe pang pagal ninda, di ba? Mga pagariba, pakiapot na lang dyan sa regional office tabi, anong development Kenny? Manungod dyan sa health emergency allowance at ang tawag doon, HCA, para duman sa mga nagsirerbi sa LGU durante kan COVID-19, pandemic, igosindang pinakumplis na mga papeles pinirmahan ng mga papeles na hoping na mabayadan sinda. Pero hanggang ngunyan, 2023 na, 2 taon ng singkad, mga tugang dak sana. Tapos pinaibugan pa, nag-anunsyo. Tiningi-tingi mga ng DBM sa Rawayon. Pina ito 69 billion garo ito. Aniluwasan na 27 billion. O para sa DOH sana. Paano so iba? Sa mga pobreng tikoy na mas lalong kaipuan ng tabangan sa mga nasa RHU, baka po tabi pwede na maipaliwanag man nito yung tangani na may pag-asa pa. Ang apot ng mga driver, ambulance driver, may pag-asa ba, sir man? Sabi ko, huwag kayong mawala ng pag-asa. Habang buhay, may pag-asa. Di ba? Tangani na maugmang kita. Kung sana abulin ng Pasko. May pera man sa ng gobyerno, sabi baga ni PBB, maraming pera ang gobyerno, ibigay nyo na. Diba? So iba nga dahil na nagbaralik sa LGU, nagkatarangkas na, okay, diba nag-resign na, uminali na, wag nga ganyan, dahil paninda na-receive, pangyari. Wag nyo, kung sakali man, i-release yan, yung mga nawalat yan sa LGU, wag nyo pakialaman yung claim ng mga kapwa nyo kasama nung una. Ibigay nyo ang kay Pedro. Di ba? Ang kay Pedro ay kay Pedro at ang kay Juan ay kay Juan. Diba? Yan, maliwanag yan mga kababayan ta. Anyway, pahanap to yan mga tugang kasimbangan sa DOH Regional Office number 5 kung kumusta naman ang ganito. Daing maliwanag na kasimbagan mga tugang sa mga nag-inquire kayan kung ano na ba talaga nangyari. Kami ngayon pinalain kami. Yun ang medyo question mark doon. Mga tugang sa hahanap man nindang benepisyo na garong pagtao maning apresyasyon sa kapagalan ninda during the time na kainitan ng COVID-19. Everybody should be transported mga tugang sa mga quarantine facility. Yung dadaraon sa ospital, di ba? Asin iba pa na mga may kinaraman po sa pagresponde kan nasyon sa COVID-19 akan 2021 pa klinam pig file hanggang ngunyan da pa daw. Isus Maria Yosef na buhay tayo ni ay Isus Maray. Alright, okay ding yan po tabi mga tugang so mga nagabang kan sa Pastores Bicol o kaso hapon baga kasud ba na interview sa programang ini si Sir Yeg Nebres kang DOT5 asin sa iyang kinumpirmar na 12 po ang nagpalista inining dosing ini gabusin the finalist
Ha? Then na pong mangyayaring elimination round, diretso na contest proper to lose. December 12, 3 p.m. dyan po sa Piñaranda Park. Iyo, maparada sinda dyan bago mag-final finale, mag-finale kang performance. Mga tugang, maparada sinda dyan ta, igwa dumanin best in street dancing, di ba? May mga hurado dyan, mga special awards dyan, best in costume, pagkatapos yung best in choreography garo, tsaka best in music, di ba? So, yun yan ang mga, aside kay ito po na champion na 150,000, sa first runner-up is 100,000, and then sa third runner-up, 75,000 po ang premyo kayan. Okay? So, yan, December 12 po yan, mga tugang, 3 p.m. diyan po sa Piñaranda Park. Alright? Paano mga kapatid? Mahangos lang po ako, tabi. Muna nindiit. Tapos, mabalik po kami ni Razel Cortez para po sa Bareta alas 12. Sendo mga boss, thank you very much for giving me company. Kasabago, kasabay ta si Chief Ramir Tanay sa technical. Ngunyan si Ronald Baldo na po kay Bananta. Sa barang kabilog na tropa, thank you, bye-bye.